Hey, hey! What's up mga kaboksingero? Time out muna tayo with another video. At kung first time mo, huwag kalimutang i-like and subscribe ang ating grupo. Pindutin na rin ang notification bell at para lagi kang updated at sabay sa uso. Noong nakaraang linggo, ang 30 araw na oras para sa pag-activate ng rematch clause ay malapit na mag-expire, at si Errol Spence Jr. ay nagpasya na i-activate ito, at ngayon ay nakatakda na siyang subukan na gumanti sa kanyang pagkatalo kapag siya ay humarap sa hindi nagkakatalo at hindi natatalo na kampyon sa welterweight na si Terence "Bud" Crawford. Ang unang laban sa pagitan nina Crawford at Spence ay isa sa pinaka-inaabangan na laban sa mundo ng boxing. Ang laban ay inabangan ng mahigit na 4 na taon, at ang mga tagahanga ng boxing ay nag-aabang ng may kaba para sa pagtatagpo ng dalawang pangunahing welterweights na parehong nasa tuktok ng listahan ng pound for pound. Kung magiging komportable siya sa pagbabalik sa 147 pounds, maaaring matalinong desisyon para kay Crawford na pumili na labanin sa welterweight limit. Alam na totoong si Errol Spence ay lumalaban sa welterweight division mula noong simulan niya ang kanyang profesional na karera sa boxing noong 2012. Bago ang laban noong July 29 kay Crawford, inamin ni Errol Spence na may mga problema siya sa pagkamit ng 147 pound weight limit. Sa ganitong sitwasyon, bakit bibigyan ni Crawford ng pabor si Spence na itakda ang laban sa mas mataas at mas komportableng timbang? Nagpasya si Errol Spence na gumamit ng nutrisyonista habang nagte-training para sa unang laban, ngunit pumasok pa rin sa laban na tila pagod sa timbang. Inaasahan na si Spence ang mas malakas na boksingero, ngunit sa gabi ng laban, si Crawford ang mas malakas at mas bihasang boksingero. Agad pagkatapos ng kanyang kakatwang pagkatalo, maraming tagahanga ni Spence ang nagpuna kung paano siya tila malakas sa kanyang taglay na timbang. Maaaring totoo yun, ngunit kahit pa hydrated at nasa peak lakas si Spence, maaaring matalo pa rin siya noong July 29. Ang bagong hindi natatalo na kampyon sa welterweight na si Terence "Bud" Crawford ay nasa kanyang pinakamagaling noong gabi ng pagkatalo niya kay Errol Spence. Si Crawford ay matalas at nakatuon, habang si Spence ay tila kulang sa enerhiya, at ang kanyang timing ay malaki ang pagkukulang. Kahit pagawin ni Crawford ang pabor kay Spence na labanan sa 154, kinakailangan pa rin ni Spence na gawin ang maraming pag-aayos upang makamit ang kanyang pagpapatunay. Hindi siya nagmukhang sa kanyang pinakamagaling sa unang laban, ngunit marami sa iyon ay dulot ng mahusay na paghahanda ni Bud Crawford at ang pagpapatupad ng kanyang plano ng laro ng perpekto. Ang switch hitter na si Bud Crawford, laban sa karamihan ng laban, ay nasa southpaw stance, at napatunayan na ito ay lubos na epektibong taktika. Malakas ang jab ni Crawford, maayos ang kanyang catch at shoot, at tama ang kanyang mga counter shots. Ipinalabas ni Crawford ang walang kahulugang timing habang siya ay patuloy na nangunguna kay Spence tuwing ito ay naglalabas ng jab sa katawan. Bagamat si Crawford ay isang boxer na may lahat ng kagamitang kinakailangan, si Errol Spence ay isang agresibong pressure fighter. Nang magsimula si Crawford na gamitin ang aggressiveness ni Spence laban sa kanya, tila hindi na makapag-adjust si Spence dahil wala siyang plano B. Ang unang laban ay iniisip ng marami na isang 50-50ths na laban, ngunit dahil sa kung gaano ito hindi makabuluhang kompetisyon, si Spence ay papasok sa rematch na bilang ang hindi paboritong manalo. Kung magpasya si Crawford na gawin ang rematch sa 154 pounds, posible na indirectly ay tutulong ito kay Spence na matupad ang isa sa mga kinakailangang pag-aayos sa kanyang checklist. Sa buong unang laban, tila mas magaling na boksingero si Terence Crawford habang nagbigay siya ng dominante na performance. Kung ang pangalawang laban ay ganapin sa mas mataas na timbang at magagawa ni Spence na mapabuti ang kanyang mga kasanayan, tulad ng pagpapabuti ng kanyang timing at kakayahan sa pagbobox sa kanyang likod, ito ba ay sapat para sa kanya na magtamo ng labanang inaasahan? Ano kaya ang magiging kahihinatnan sa paparating na rematch ng dalawa na sina Errol Spence Jr. versus Terence Crawford? Leave your comments below. Competitors, they can't be beat with every punch and every jab they